Tara na, uy. Doon nga nasa katong usan yung katong manok. Ay, duha pa dahil mo try pa dahil. Ta? Ay man, ano ko sa wawawi. Ay man, ano ko sa wawawi. Ako sa wawawi. Ako sa wawawi. Ako sa wawawi. Ay. Sa dro? Smile oh. Explain. Explain ba? Scientific ba? Luban niya, wala yung background. Basta, wala yung background. Ah, kanong. Ziburo. Wala, close. So, we're here. Crunch chicken. Dapat chicken. Ano ba? And it is raining. Daga kayo. Like Santa Besh. And kita kayo maayo ani ron ba?